up guys. Magmumukbang tayo ng tuyom. At saka ito ang kinaso, no? What? Bato. Kainin natin to. Ito. Oh, sili, oh, sili. Sili. Dukdukin natin to. Oh. Tapos suka, lagyan natin ng suka, oh. Puno ng sili yan, oh. Brad, ilangin mo, Brad. Magunta ka niyo ito, Brad. Dilawin mo kaya, gino? Ito na mga kabradex. Kain na tayo ng tuyom. Ito. Bahaw. Ayan. Kain na tayo mga Bradex. Ayun, Brad. Siyempre, lagyan natin ito. Ito. Lagyan natin ito. Ito. Ang laki. Ang laki ito. Ito. Lagyan muna natin ng suka. Brad, labayin mo ito. Kain ka na sili. Sili ba? Hindi ako kumain. Ay, mahina nila lang. Yan mo na, Brad. Ito kaya. Ang sarap. Kaya pa? Gitu ang gitu deh. Inasa, sakit tulok. Yun. Tubig. Sam, sige mo magtubig. Tubig ini? Utasan na ninyo. Ha? Hay, di na good. Asa ka niya tayo? Bigyan ang champion. Boleh. Guys, di na ba guys? Tihanga. Ang sarap. Ang sarap. Sanga. Kabrado? Hindi ako berada. Hindi naman daw. Nah, tiwa. Usa. Biasa. Lagi mo tayo, Brad. Hanga. Gila ko. Suka.
Wakatiwas ang duha. Yan lay pole. Shout out ko sa Toyom Spiro, ni Tato, ni Marvin ug ni Marco, labi na ni Gidjon Manlangit. Mga kapatal. What's up mga kapatal? Shout out sa ko ni Benjamin Cabaluna. May men, dagayan niya ko bayang isda ha, ug makakuha ka. Shout out sa ko sa Poste Pirates TV. Right.